Alright, yan. Magandang araw ho mga kabatas natin. At ako ulit ang inyong lingkod, si Atty. Libayan po. At napaka-importante po yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Tulad na sinabi ko kanina, abogado po ako, hindi po ako doktor. So siguro iniisip ng ibang tao, anong ginagawa ng abogadong ito na nagsasalita tungkol sa vaccine? Siyempre, hindi po ako authority doon. Pero hindi naman ako magbibigay ng opinion ko tungkol sa vaccine. Ako lamang ay nakahanap ng isang magandang resource. Galing sa mga doktor at pinag-aralan sa internet. Ito nga galing sa Vox. Yun nga ay pagpapaliwanag kung bakit hindi natin pwedeng ikumpara yung iba't ibang vaccine, tungkol sa efficacy nito at kung ano ang pinakamagandang vaccine o bakuna. Di ba? Actually, aaminin ko sa inyo, hindi nga ako doktor, sabi ko sa inyo, hindi ko talaga maintindihan din kung bakit yung efficacy rates o yung bisa ng bawat bakuna ay iba-iba. Siyempre, pag ikaw, katulad ko, na hindi marunong, iisipin mo na ang pinakamagandang bakuna ay yung pinakamabisang bakuna. Pero, pagkatapos kong panoorin ito, nagkaroon ako ng maayos na kaalaman. Kaya gusto ko pong i-share sa inyong lahat ito. Tulad ng sinabi ko, hindi ako magbibigay ng opinion ko, magta-translate lang ako. Ipapaliwanag ko lang sa Tagalog kasi alam niyo naman tayong Pilipino, minsan nosebleed po tayo sa English. Sana nga may Tagalog itong box. Ito nakasite naman, nandiyan dyan sa may description, doon sa mga gustong manood tungkol sa itong issue na ito, sa efficacy rates ng mga vaccine at kung bakit iba-iba sila at ano ang pinakamagandang bakuna, nandyan po sa description. Panoorin nyo po yun, o kung napanoorin nyo ito, panoorin nyo rin yun kasi syempre utang natin sa kanila itong impormasyon na ito. Sana approve sila dito sa gagawin ko. Ipapaliwanag ko sa Tagalog kasi yung impormasyon talaga dito napaka-importante. Bago nating simulan, nakikita nyo sa picture nyo si Doc Adam. Hindi yan, masakit ang puwet, hindi yan ang pag-uusapan natin at hindi ang ganyan na itsura. Ito, yung poll na ginawa ni Doc Adam na nakakabahala. Ang nakalagay kasi diyan, pagdating sa vaccines, ano ang pipiliin nyo? I'll do a video on vaccines later. Sabi niya, 43,000 na Pilipino ang bumoto. Bakit alam kong Pilipino ang bumoto dito? Kasi ang target naman ni Doc Adam ay Pilipino at Tagalog yan. Siyempre, nakakaintindi ng Tagalog Pilipino. Mangilan-ngilan lang naman yung siguro buboto dito na hindi Pilipino. So, i-assume na natin na Pilipino ang karamihan o kung hindi 100 o 99% ng mga bumoto dito. Isipin nyo po, yung Sinovac na available na vaccine dito sa atin, 14% lang. Yung hindi ako magpapavaccine, 56%. Ang taas, 56%. Ibig sabihin, mga 40 plus, 20 plus thousand. Nung 43% ang ayaw magpabakuna. Isipin nyo yan, mas maraming ayaw magpabakuna kesa sa gustong magpabakuna kahit may available na options dito na AstraZeneca at saka Sinovac. Ang iniisip ko dito, at binabasa ko rin sa mga comments na parang na-trauma yata sila dun sa nangyari dun sa Dengbaksya. Pero syempre, alam nyo po, dapat hindi tayo pamunuan ng takot. Dapat hindi takot sa puso natin ang manaig. Dapat research pa rin. Critical thinking, research, at syempre, isa sa pinaka-importante rin para tayo ay mabuhay na matiwasay, ay kunin natin yung mga payo sa mga tamang tao. Anong ibig kong sabihin? Kapag kailangan natin ng payong medisina, kumuha ho tayo ng payong medisina sa mga doktor at hindi doktor-doktoran. Hindi porket marami siyang followers sa YouTube o kaya sa Facebook o kaya sinabi niya ganto siya. Doon mo na kukunin yung kanyang payo. Tandaan niyo po, pati yung mga payong legal, payong abogado, kuha ho kayo ng payong abogado sa mga abogado. Alam niyo kahit sabihin nila expert ako sa batas, kasi inaral ko yan, kahit sino man sila, iba pa rin kapag ikaw ay pumasa sa isang professional examination. Bakit? Siyempre, na-test yung knowledge mo. Hindi lang nagkiklaim yung isang tao na marunong ako sa medisina, marunong ako sa batas. Hindi lang claim yun. Bakit? Kasi nga, pumasa siya. Yun ang malaking diferensya. So kahit sabihin mo na itong isang tao, binasa niya ng 100 beses yung revised penal code, pero hindi naman na-test yung kanyang utak tungkol doon.
iba pa rin po, no? So, at saka isa pa dyan, accountability. Itong mga doktor, itong mga abogado, pag nagbibigay ng payo sa inyo yan, may accountability sila. Anong ibig sabihin? Nakataya yung lisensya nila. Kapag nagbigay sila ng payo na hindi tama, pwede silang managot. Pero itong mga tao na hindi naman abogado, hindi naman doktor, nagsasabi ng payo sa inyo, especially ngayon, no, yung doktor na lang pag-usapan natin kasi sa vaccines ang pag-uusapan natin, hindi sila magiging liable, no? Kumbaga, pwede nilang sabihin kung ano man ang gusto nilang sabihin kasi nga sasabihin nila, opinion ko lang naman yan. Alam nyo naman na hindi ako doktor. No? Pero pag yung doktor yan, nagsabi na yan, syempre, sira ang buhay niya. Sira yung kanyang kabuhayan kapag nagbibigay siya ng payo na hindi maganda. 'Di ba? So, ang layunin po natin dito, no, sana pagkatapos mapanood natin itong Vox o video galing sa Vox, no, sana yung hindi ako magpapabaksin, either pumunta sa AstraZeneca at Sinovac, no. Tignan natin kung bakit, no, panoorin na ho natin itong video na ito na sinasabi ko sa inyo na nahanap ko at isa pong napakagandang resource para sa vaccine. Kasi sinabi nga ni Doc Adam din doon sa kanyang video, no, na ang dami-dami po ng impormasyon sa internet tungkol sa vaccine. Pero konti lang po ang available dito sa Pilipinas o konti lang yung nakadirekta o nakatarget sa mga Pilipino. At aminin ho natin, nanonood din ako ng mga videos doon sa DOH. Hindi po ganun sila kapukpok sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa iba't ibang klaseng vaccines na ito. So ito, meron tayong isang study na ginawa at video nga ito galing sa Vox, isa-cite ko lang sila kasi maayos, no. Ito Vox, 9.29 million subscribers na sila, no. Ang sabi niya, what a vaccine's efficacy rate actually means. So ibig sabihin yan, ano ba talaga ang ibig sabihin ng bisa, no, bisa ng isang vaccine. Alright, so umpisan natin manood. This is the new one-dose COVID-19 vaccine from Johnson & Johnson. In early March, more than 6,000 doses were supposed to be shipped to the city of Detroit, Michigan. But the mayor said, no thanks. Moderna and Pfizer are the best, and I am going to do everything I can to make sure the residents of the city of Detroit get the best. Yan, ito. Unang-una pa lang, di ba, mainit-init na. Kasi ganyan din dito sa Pilipinas ang naging issue. 'Di ba? Tandaan natin, yung pumasok na Sinovac at saka AstraZeneca, mababa talaga yung efficacy rate niya o yung bisa niya kumpara doon sa iba, yung Moderna nga na binabanggit niya. Pero, no, ito kasi itong politiko na ito. So tatandaan nyo, kaya very politically driven itong tungkol sa mga vaccines na ito. Actually, kinausap din ako ni Doc Adam dyan. Ayaw niya ngang gumawa kasi ang tindi ng politics dito sa vaccine na ito. Hindi na pinapairal ang critical thinking, hindi na pinapairal ang science, hindi na pinapairal ang research. Ang pinapairal na lang, pamumulitiko. Si Mayor, namumulitiko dito. Kasi syempre, gusto niya magpabango. Sasabihin niya, ayokong kunin yung mga vaccine na yan kasi mababa ang efficacy rate niya. Ang kukunin ko ay yung mga mataas ang efficacy rate dahil the best ang dapat nandoon sa constituents ko. So iniisip niya na agad, syempre, magpabango ng pangalan. Hindi niya inisip na kailangan niyang mag-research at kailangan niyang matuto, no, kung ano ang dapat niyang gawin. 'Di ba? So, pakinggan natin. He was referring to these numbers, the vaccine's efficacy rates. The vaccines from Pfizer, BioNTech, and Moderna have super high efficacy rates. Yan, efficacy rate, yan yung bisa niya, makikita nyo, 95%, 94%. Ang taas, no? Yung BioNTech at saka Moderna, yan ang sinasabi ng maraming Pilipino na dapat kinuha dito sa Pilipinas. Tuloy po natin. 95 and 94%. But Johnson & Johnson, just 66. And if you... Yan. 66 lang kasi, no? Ito, 66% lang yung Johnson & Johnson. Yung tinanggihan ni Mayor na vaccine. 66% lang. Sabi niya, the best dapat ang doon sa mga constituents ko. Doon sa mga bumoboto sa akin, dapat the best lang. 66%. Tinanggihan niya. Gusto niya itong 95% at saka 94%.
only look at these numbers, it's natural to think that these vaccines are worse than these. But that assumption is wrong. Yan. Yun ang sinabi na dito, no? Ito kasi yung visa niya, no, yung efficacy rate niya, yung visa 95 hanggang 66, iniisip na agad ng mga tao at ako rin dati, no? Hindi kasi ako doktor 'di ba? Isa akong abogado. So anong alam ko dito sa efficacy rate na ito? Syempre, hindi naman ako nabuhay sa isang pandemic. Ngayon lang naman ako nabuhay na mayroong pandemic. So ang iisipin ko automatic, no? Automatic talaga dahil sa kulang ang aking kaalaman, ang iisipin ko, syempre mas maganda yung Pfizer, Moderna, Sputnik 5 kesa itong Johnson & Johnson, yung AstraZeneca at saka yung hindi Moderna, AstraZeneca at saka ano yung isa? Sinopharm, no? O tuloy natin. These numbers are arguably not even the most important measure of how effective these vaccines are. Yan. Sinabi niya, hindi yun. Hindi yun ang basihan kung ano ang pinakamabisa na bakuna. Di ba? Ito, no? Facts ito. Ito based on research. Ito science ito. Ito based on experts. Hindi na natin kailangan questionin ito. Mga doktor mismo ang gumawa dito. Tapos yung mga facts na present dito, napatunayan na. Kaya dito tayo makinig, wag tayo makinig doon sa kapitbahay natin, no? O kaya kahit sino mang tao na hindi naman gumawa ng research. Kapag nagtanong siya sa iyo na mas maganda itong vaccine na ito, tanungin mo siya anong research ang ginawa mo. Or pag nasagot niya, baka pwede mo siyang paniwalaan, pero pag sinabi niya wala siyang ginawang research, maniwala ka muna doon sa mga taong gumagawa ng research. O kaya doon sa mga eksperto. Tuloy po natin. To understand what is, you first have to understand what vaccines are even supposed to do. A vaccine's efficacy rate is calculated in large clinical trials, when the vaccine is tested on tens of thousands of people. Yan, clinical trials. Isipin nyo, tens of thousands of people, hindi lang isa, hindi lang tatlo. Isipin nyo, no? Ganito yan. Kapag election, merong ginagawa na poll. Itong mga SWS, kung sino-sino mang mga survey yan, no? Tapos, ang kukunin lang nila na sample size nila 1,000. Makikita mo makikita mo doon sa TV, no? Nakalagay doon sample size 1,000. Pag ganun, syempre, hindi naman yun representative ng buong Pilipinas kasi ilang milyon tayo dito sa Pilipinas. 1,000 will not represent a million, di ba? Pero sabi nila may mga ako lang, syempre sila kasi alam nyo naman, ang daming nagsasabi kasi na politically driven yun. Hindi naman kasi transparent yung kanilang survey, no? I'm generalizing all the surveys, anyway, no? Makikita mo 1,000 lang. Ang comparison ko naman dito, hindi ko naman sinasabi na mas mababa yun. Pero syempre, mas mataas yung sample size mo. Mas mataas yung sample size mo, mas realistic yung data mo. Tens of thousands. No? Tens of thousands. Hindi lang 1,000. Tapos ito, clinical trials. Pag clinical trials, ibig sabihin, experts yung gumagawa niyan, supervised, no? May scientific method. Tuloy po natin. Those people are broken into two groups. Half get the vaccine and half get a placebo. Then they're sent out to live their lives while science... Yan, ito. Paliwanag natin. Sabi niya dito kasi half gets the vaccine and half the placebo. Itong placebo na ito, no, sasabihin nila vaccine yung kinukuha mo. Para isipin mo na vaccine yun, pero hindi pala. No? Minsan nag-i-inject lang sila ng kung ano na hindi nakakasama sa iyo, no? Pero hindi pala vaccine 'yon. Pero para isipin mo na nagpa-vaccine ka, no? At para yung environment pareho para makontrol, ganyan ang gagawin nila, So, ganyan ang experiment. Tuloy natin. Get a placebo. Then they're sent out to live their lives while scientists monitor whether or not they get COVID-19 over several months. In the trial for Pfizer-BioNTech, for example, So, ganito, no? Papaliwanag ko, no? Tinatagalog na natin ito. May placebo, grupo, dalawa, no? Isang placebo, yung placebo, hindi sila nabigyan ng vaccine. Kunwari lang nabigyan ng vaccine.
Itong isa, yung pangalawang grupo na bigyan ng vaccine. Tapos sila pareho, no? Yan, humayo kayo, 'di ba? Kakalat sila ngayon. Go with ipagpatuloy mo yung buhay mo. Gawin mo lang yung normal na ginagawa mo. Ngayon, 'yun ang pag-aaralan nila, no? Over So 43,000 participants. So isipin niyo po 43,000 na tao. Yung kanilang tinest. Ang dami na ho 'yun. Ano po? Tuloy natin. In the end, 170 people were infected with COVID-19. And how those people fall into each of these groups determines a vaccine's efficacy. If the 170 were evenly split, that would mean you're just as likely to get sick with the vaccine as without it. So, Yan. Ito, pinaliwanag na. Anong silbi ng placebo at saka ng vaccine? Yan, pinaliwanag niya. Para malaman nga kung ano yung efficacy rate. Kung gaano ka-epektibo yung vaccine para i-prevent o pigilan na hawaan ka ng COVID-19. Tuloy natin. it would have a 0% efficacy. If all 170 were in the placebo group and 0 people who got the vaccine were sick, the vaccine would have an efficacy of 100%. Yan. Naintindihan nyo na ho. Ganyan yung efficacy rate. Ikukumpara siya doon sa placebo. So, ibig sabihin, kung ang nagkasakit o lahat ng nagkasakit galing doon sa grupo, ng placebo, 100% ang efficacy rate ng vaccine. Ibig sabihin, na-prevent niya lahat yung mga nalagyan ng vaccine, nabakunahan na magkasakit. Kaya 100%. Ngayon, pinoporsyento-porsyento yan. Tuloy po natin. With this particular trial, there were 162 in the placebo group and just 8 in the vaccine group. It means those who had the vaccine were 95% less likely to get COVID-19. Yan. Naintindihan nyo ho, no? Ito, yung placebo, di ba? Titignan nyo yung placebo dyan, 162 ang nagkasakit sa kanila, 8 lang doon sa nagbigyan ng bakuna. So, ang efficacy rate niya, 95%. Ibig sabihin, mataas. Kapag nabakunahan ka nun, 95% hindi ka mahahawaan ng COVID-19. Tuloy natin. The vaccine had a 95% efficacy. Now, this doesn't mean if 100 people are vaccinated, 5 of them will get sick. Instead, that 95% number applies to the individual. So each vaccinated person is 95% less likely than a person without a vaccine to get sick each time they're exposed to COVID-19. Yan, naintindihan nyo ho yan? Pag 95% yung efficacy rate niya, pwede ka pa rin magkasakit kasi may 5% chance eh. Pero, mas mataas na yung chance mo na hindi magkasakit. Kasi nga, 95% yung chance mo na hindi magkasakit. Tuloy natin para malaman natin bakit hindi nagmamatter itong efficacy rate na ito o itong bisa ng isang vaccine. And every vaccine's efficacy rate is calculated in the same way. But each So yan, pare-pareho sila ng calculations. Pare-pareho rin ng trials na dinaanan. Pero may pagkakaiba. vaccine's trial might be done in very different circumstances. Yan So one of the biggest considerations here when we look at these numbers is the timing in which these clinical trials were performed. This is the number of daily COVID-19 cases in the US since the pandemic began. The Moderna trial was done completely in the US, here in the summer. The Pfizer-BioNTech trial was primarily based in the US too, and at the same time. Johnson & Johnson, however, held their US trial at this time when there were more opportunities for participants to be exposed to infections. Yun. And most of their trial took place in other countries, primarily South Africa and Brazil. And in these other countries, not only were case rates high, but the virus itself was different. The trials took place as variants of COVID-19 emerged. Yan, nakita nyo ho doon, kahit pare-pareho rin yung dinaanan nila, kaya meron silang ganong klaseng efficacy rate. Hindi pa rin reliable kasi yung efficacy rate na yan na ima-match mo sila na itong isa mas mabisa ito kaysa doon sa isa kasi nga iba-iba din
yung panahon kung kailan sila nag-trial. At syempre, nagkakaroon din ng mga mutations, no? O kaya, pagkakaiba-iba doon sa mga virus, no, na na-expose itong mga taong ito. 'Di ba? Kaya ibig sabihin niyan, hindi mo talaga sila maikukumpara base doon sa efficacy rate. Hindi mo masasabi na yung 65 yung 95 mas maganda kaysa sa 65 kasi nga merong pagkakaiba pa rin doon sa panahon kung kailan sila nag-test. At saka yung demographics nila o yung mga tao kung saan nila tinest yung kanilang mga bakuna. Tuloy po natin. And became dominant infections in these countries, variants that are more likely to get participants sick. In South Africa, most of the cases in the Johnson & Johnson trial were that of the variant, not the original strain that was in the US over the summer. Yan nakita nyo, no? May variant na kasi. At alam na rin ng mga nanonood sa atin dito, iba-iba na po yung variant ng COVID-19 ngayon. Sabi nga nila, may lumabas na variant dito sa Pilipinas na hindi daw nadedetect. At saka po, ewan ko, I don't know if it's, kasi galing sa news pa lang at syempre hindi ko pa alam kung talaga nga nagkaroon na ng in-depth studies tungkol dito, pero sabi nila pinakamatindi daw yung variant dito sa Pilipinas. Antayin na lang ho natin yung mga experts na magsalita, no? Mag-research muna tayo tungkol dito. Ayoko rin magsalita tungkol doon kasi sabi ko nga hindi ako doktor, kaya ito lang ho ang pinapaliwanag ko, no? Tuloy na lang natin ito. And despite that, it still significantly reduced infections. If you're trying to make one-to-one, head-to-head comparisons between vaccines, they need to have been studied in the same trial with the same inclusion criteria in the same parts of the world at the same time. If we were to take Pfizer and Moderna's vaccine and redo their clinical trial at the same time that we did J&J's clinical trial, we might see quite different efficacy numbers for those. These efficacy numbers really just tell you what happened in each vaccine's trial, not Yan. Sa trial lang. Kung ano lang yung nangyari dun sa pagkakatuon na sinusubukan nila yon. Tuloy efficacy natin. numbers really just tell you what happened in each vaccine's trial, not exactly what will happen in the real world. But many experts argue this isn't even the best number to judge a vaccine by anyway. Yan, that is not the number. Sabi niya, yan ang hindi, o yan numero na yan, ang hindi dapat basehan para sabihin kung ano ang mabisa na bakuna. 'Di ba? So, sa akin lang, no, siguro maganda siguro ang nangyari na lang nung linabas yan. Pero sa tingin ko kasi, syempre gusto rin kasi nung mga pharmaceutical companies na ilabas yung kanilang efficacy rate. Ang gusto ko sanang nangyari na lang, pag ako lang papipiliin at kaya kong kontrolin yung buong mundo, wag na lang ilabas yung efficacy rate na yan. Kasi nag-create lang siya ng pagkalito, no? Sa lahat ng tao. Ako rin, sa totoo lang, no? Nung unang lumabas yan at lumabas yung mga chismis, isip ko rin talaga, bakit tayo doon sa below 50% efficacy rate, di ba? Tuloy po natin. Because preventing any infection at all is not always the point of a vaccine. The goal of a vaccine Preventing any infection at all is not the goal of the vaccine. Anong ibig sabihin yan? Ang vaccine talaga, no? Ang kanyang purpose, no? Ang kanyang dahilan kung bakit ka nagpapabakuna ay hindi para hindi ka maapektuhan nung sakit. Tuloy po natin. program for COVID-19 is not necessarily to get to COVID-0, but it's to tame this virus, to defang it, to remove its ability to cause serious disease, hospitalization, and death. It helps to Narinig niyo po yun? Ang pagbabakuna, hindi ibig sabihin, hindi ka na maapektuhan nung sakit. Yun ang silbi ng pagbabakuna. Mga experts po ito, So, nung napanood ko ito, naisip ko agad, itong mga media na ito, no, lalong-lalo na yung mga mainstream media, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa, no, yung rini-report nila, isang tao nagpabakuna, nagkasakit pa rin ng COVID-19. 'Di ba? Iniisip ko parang, syempre ako din, kahit abogado ako, no, syempre, nag-iisip din ako, na parang, so anong bisa ng bakuna? So, nakakatakot pa rin pala. 'Di ba? Pero hindi pala yun ang purpose ng vaccine. Hindi pala para hindi ka na magkasakit nung COVID-19, kundi para look at the different outcomes of an exposure to COVID-19 like this. The best case scenario is you don't get sick at all.
the worst case is death. In between, there's being hospitalized, severe to moderate symptoms, or having no symptoms at all. In the absolute best circumstances, vaccines give you protection all the way to here. But realistically, that isn't the main objective of COVID-19 vaccines. The real purpose is to give your body enough protection to cover these possibilities. So if you do get an infection, it feels more like a cold than something you'd be hospitalized for. Yun. 'Di ba? Sana ito ang malaman natin. Alam nyo, napanood ko itong video na ito, doon ko lang nalaman na ganun pala ang purpose niya. Ganun ang goal ng isang vaccine. Hindi pala para hindi na ako maapektuhan ng COVID-19, kundi para hindi ako mamatay, hindi ako ma-hospital, at hindi ako mahirapan dahil sa mga simptomas na nakukuha ko kapag ako ay nagkasakit ng COVID-19. So, ibig sabihin, pag nabakunahan ako, parang bring it on, no? Kayang-kaya na ng katawan ko yan. Di ba? Sana, di ba, tama, sinabi nga ni Doc Adam kulang kasi tayo sa impormasyon. Nung napanood ko yung video ni Doc Adam, naghanap rin ako ng impormasyon, nakita ko ito. And I think it is very important for the government to stress this particular information. Sabihin ng gobyerno na magpabakuna po tayo dahil ang gusto natin na i-prevent ay yung mamatay kayo o mapunta kayo sa hospital. Hindi naman yung, kasi sinasabi nila, isang nurse nagpabakuna, pero after 2 weeks, naapektuhan pa rin ng COVID-19. Pero, naapektuhan siya ng COVID-19, pero, hindi siya na hospital. Pero wala siyang simptomas na matitindi. Di ba? Now you know. Now I know. Kaya nga nung nakita ko ito, alam nyo, sabi ko, isi-share ko sa mga kabatas natin ito kasi sobrang bumubukas yung isipan ko. Kasi nga, hindi ko rin alam to eh. Tuloy po natin. And this is one thing that every one of these COVID-19 vaccines do well. Yan. Sabi niya, no, that is one thing that every of this COVID-19 vaccine does well. Ibig sabihin, lahat ng mga COVID-19 vaccine na ito, kahit gaano man kababa o kataas yung efficacy rate niya o yung bisa niya, pinipigilan niya pa rin yung tao na mamatay o kaya ma-hospital o kaya magkaroon ng matitinding sintomas kapag naapektuhan sila ng COVID-19. Hindi naman ibig sabihin hindi ka na magkakasakit eh. Pero yun talaga, na-shock talaga ako doon sa media na yan eh. Nakakainis eh. Ilalabas nila. Siyempre ako din natakot. So, ang silbi ng vaccine kung magkakasakit? Hindi pala yun ang purpose ng vaccine. Diba? Knowledge is power talaga, diba? In all these trials, while some people in the placebo groups were hospitalized or even died from COVID-19, not one fully vaccinated person in any of these trials was hospitalized or died from COVID-19. See? Yun palang panalo ka na eh. Doon palang panalo ka. Pag pabakunahan ka, hindi ka mamamatay o kaya maho-hospitalize. Samantalang yung mga hindi nagpabakuna, may namatay at may na-hospitalize. Doon palang panalo ka na. Tuloy natin. One thing that I wish that Mayor would have understood was that all 3 vaccines have essentially 100% effectiveness in protecting from death. The mayor of Detroit did backtrack and said he'd start taking Johnson & Johnson doses because it's still highly effective against what we care about most. Efficacy matters, but it doesn't matter the most. The question isn't which vaccine will protect you from any COVID infection, but which one will keep you alive? Yun. Di ba? Or out of the hospital? Which one will help end the pandemic? Yun. And that's any of them. The best vaccine right now for you is the one that you're offered. With each shot that goes Yun. Di ba? Ang tanong talaga sa vaccine, hindi yung hindi ka magkakasakit, kundi yung hindi ka mamamatay. Hindi ka ma-hospital at yung vaccine na pipigil o tatapos na dito sa pandemyang ito. Ngayon, kung mali-mali pa rin yung impormasyon na pinapakain sa atin, di ba? Kailan pa tayo matatapos sa pandemyang ito? Di ba? Yun ang hindi maganda. So this is, tignan niyo yung mga nagsasalita dito, highly decorated people tong mga ito, no? Kung gusto niyo silang i-challenge, mag-aral kayo, katulad ng inaral nila,
Tapos, mag-experience kayo katulad ng inexperience nila, tapos hamunin nyo sila. Pero, no, habang hindi nyo pa na alam yung alam nila, makinig muna tayo sa kanila. 'Di ba? Remember, importante rin kung kaninong payo yung kinukuha mo. In someone's arm, we get closer to the end of this pandemic. 'Di ba? Ayan, credits, no? Sana kasi tinapos ko yung video mula umpisa hanggang uli. Pero alam nyo naman, I think this is very important, no, na ipaliwanag sa mga kabatas natin, no, sa Pilipino, na maintindihan ng maayos itong particular na video na ito. Kasi wala akong Tagalog kaya inisip ko mas maganda siguro ipaliwanag natin sa Tagalog kasi nga syempre nagno-nosebleed tayo minsan sa English, ano. Ngayon, no, sana may napulot tayong kaalaman dito. Ano, kahit hindi ako doktor, nag-translate lang naman ako, ako rin, sabay-sabay tayong natuto lahat. Ngayon alam na natin na yung vaccine na malapit at gustong ibigay sa'yo, yun talaga ang pinakamagandang vaccine. Ngayon, hindi natin kasi pwedeng i-wish na yung mga 95% efficacy rate na nasa ibang bansa ang mapunta sa atin. Bakit? No? Logistics issues din, no? Tsaka syempre, alam nyo kasi, pag itatransport yung mga vaccine na yan, meron din silang required storage. No? Dapat naka-freezer sila ng ganito. Kapag hindi natin kaya yon, kunin natin yung vaccine na malapit sa atin, yung pwedeng isaksak agad sa braso natin para matapos to yung pandemic na yan. 'Di ba? Sana, no? Sabay-sabay tayo nga tulad ng sinabi ko na natuto ngayon, no? Maraming salamat sa inyo sa lahat ng nanood. No, kahit hindi batas natin ang usapan natin ngayon, at least, no, kaalaman pa rin. At ako nga, natuto rin talaga ako dito sa video na to nung pinanood ko. Sabi ko nga sa inyo, kaya i-share ko sa inyo. Sana i-share nyo rin sa mga kamag-anak nyo, sa mga mahal nyo sa buhay. Ano, yung original na video na nandito, kung gusto nila yung English, kung gusto nila na may mga sumasabat-sabat na Attorney Libayan, ito po yung i-share nyo, wala pong problema. At saka dun sa mga hindi pa ho nagla-like, nagsusubscribe, at saka kay YouTube, sana po na maging mabait ka dito sa video na ito. Keep it there, no? Kasi nga, nag-translate lang naman. Hindi naman nag-translate. May konting explanation. Pero, alam nyo, sana pasok pa rin sa fair use. I think pasok naman sa fair use, no? Kasi this is a commentary, actually. Ano? Yan. Maraming salamat po sa inyo. At magpapaalam na ako pansamantala. Paki-share, please, no? Paki-share yung video. Maraming salamat po sa inyo. Please, please, please lang. Kung meron ho tayong mga videos na dapat i-share ngayong pandemic, hindi po talaga yung sa totoo lang, no, hindi yung mga videos ng mga nagti-TikTok ng mga, although maganda kasing i-share yung mga yun yung mga my heart went oops ganon, yung mga videos kung saan may mga tumatalon at tumatalbog-talbog o kaya mga naglalaba, magandang i-share yun kasi nga nakakaaliw nga naman. Pero alam niyo ho, ang talaga makakatulong sa atin na wakasan itong pandemic na ito kapag tayo lahat, no, ay makakakuha ng tamang impormasyon tungkol sa pandemic, sa vaccine at saka sa COVID-19. Kung magagawa natin 'yon, maarmahan tayo ng tamang kaalaman, no, mas maaga at mas mabilis natin na mapupuksa at matatapos itong pandemyang ito. Maraming salamat sa inyo at syempre, no, magpabakuna tayo kung meron hong bakuna sa paligid natin at kung may binibigay na bakuna sa atin, ano mang bakuna yan, ano mang efficacy rate yan. Dahil alam naman natin, na kapag nagpabakuna ka, syempre mas makakatulog ka ng mahimbing. Hindi mo naiisipin na kapag umubo ka, baka may COVID-19 ka, di ba? So, ang gawin mo na lang, pag nagpabakuna ka, makakatulog ka na ng mahimbing. Siyempre, pag nakatulog ka na mahimbing, lagi kang panalo. Yan. Maraming salamat po at magpapaalam po ako pansamantala. Bye-bye.